Nagpupo. Di kapo ini. Berarti na siya. Hindi agad piano mo. Purpo na siya. Wala. Parang ilang lechon maabo. Tungklan lagi dia, Pri. Mak tadi. Sakto kayo kay ubay-ubay yun yung bahaw akong nadaba. Nindot kayo ni kay busog yung meron. Saan yung mga aligator na nangalagpot? Uy! Buwa! Ang among lechon! Nasunog ba na? Uy! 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 Naunta na ito lechon! Naunta na ba? Say, ako ka naman nato lechon. Bakol Say, kaya dyan naman pakol na ng bahaw eh. Hindi nakasa dyan kayo butang buanga ka. Bisa kasi kayo butang buanga. Wala kayo tao ba ito? Nakatuong mong ko. Pero nakatuong mo sa kayo. Kusama ba magkaon na ron? Napagtaw naman na. Hindi na magkaon. Nauli. Uli mo ka. Kasugato lang ka. Kapoy-kapoy ko kung baga mo ka. Nakatuong mo ko. Parang ano mo ron. Nagkagulihan na sila. Nasubaw mo kayo.